here's our shawarma. Ito yung sarap. O, diba? Try na natin ang ating finished product. So, this is our finished product, tuna shawarma. Sobrang sarap niya. You must try this. Lahat ng nanonood ngayon, try nyo to. Different flavor of shawarma. So, meron tayong tuna, mayonnaise, and our french fries and chili. Sa mga gusto ng mahalang. So, sobrang sarap niya. Good for merienda or in breakfast also. Pwede siya. Sobrang sarap, promise. Ayun o. For today's recipe, ang mga kailangan natin ay ang mga sumusunod. So, we need this bread. So, dito sa Saudi Arabia, tinatawag namin ito na kubus. Pero pwede naman kayong gumamit ng feta bread or yung tacos, yung ginagamit sa tacos. So, this one is kubus here in Saudi Arabia. So, manipis na bread. Ganyan. And then, yung ating tuna. So, 2 can ng tuna. Depende kung gaano karami ang gusto nyo. So, ito yung gagamitin natin. Tuna, mayonnaise. Para dun sa ating bread. Lalagyan natin siya ng mayonnaise. Pagka nag-prepare na tayo. And then, yung ating hot sauce. So, ito ay optional na lang kung gusto nyo ng mahalang or spicy. And then, yung ating potatoes na hiniwa ko na ng long strip. So, ipiprito natin yan maya-maya. And then, itong ating chili, yung ating sili, na optional din kung gusto nyo ng mahalang or kung ayaw nyo, pwede din namang huwag nang lagyan. And ating lettuce. So, kung wala kayong lettuce, pwede din naman yung ibang leaves or yung halimbawa spinach, yung pwedeng makain ng fresh. Ayan. So, ito yung ating mga kailangan and let's start the procedure. So, ang unang gagawin natin ay pa-fry natin or papainitin natin yung ating tuna. So, para magiging crispy siya, crunchy pagka kinain natin and nilagay natin sa ating bread. So, iinitin lang natin to and let's fry them a little bit. So, makikita nyo parang medyo nag-light brown naman talaga pala siya. Pero nag-ano na siya, yung parang naging crispy. And so, pag ganito, okay na to. Pwede na natin tanggalin sa apoy. So, next step natin, at the same pan pa rin, lalagyan lang natin ng kaunting mantika para magprito ng ating patatas na nahiwa ko na ng long strip. So, dito sa Saudi Arabia, ang shawarma kakaiba. Kasi, merong French fries, guys. So, ayan, gayahin natin with our experiment na tuna shawarma. Lagyan din natin ng ating patatas French fries. So, iprito lang natin ito. And, mga mag-brown lang siya ng konti. Kasi hindi naman masarap yung medyo sunog-sunog na siya. So, ready na ang ating French fries. Hanguin na natin. And, tayo ay magsisimula ng gumawa ng ating shawarma experiment tuna flavor. Let's start! So, ito na. Ready na ang lahat ng ating kailangan sa paggagawa ng shawarma. So, ang ating bread. Unang gagawin natin is ilalagay natin yung ating lettuce. And then, bahala na kayo kung gaano karami gusto nyo. So, 2 ilalagay ko. And then, ating tuna na crunchy dahil pinrito muna natin before tayo gumawa.
And then, next, lalagyan natin ng ating chili spicy sili. So, konti lang kasi meron naman na tayong soy sauce. Hot sauce. Ayan, meron tayong hot sauce. So, next, lalagay na natin ang ating French fries. So, bahala kayo kung gaano kadami gusto nyo. So, damihan na natin para masarap. And then, next, nalalagay natin is yung ating mayonnaise. So, pwede nyo itong idiretso dun sa bread kung gusto nyo. Pero, ang gagawin ko is, dito ko siya sa ibabaw ilalagay. Para, yummy. And then, yung ating hot sauce na optional naman. So, kung hindi kayo mahilig sa mahalang, pwedeng i-skip nyo tong process or procedure na to. And then, what we do now, i-roll natin siya para mag-style siya na shawarma. O, diba? So, meron na tayo ngayong experiment shawarma tuna flavor. Yummy! So, here's our shawarma. Ito yung sarap. O, diba? Try na natin ang ating finished product. Sobrang sarap. Ay, nalaglag. Sobrang sarap niya. Perfect yung combination ng tuna at saka french fries with some lettuce. Sarap. Sobrang sarap niya, guys. Na yung anghang, yung alat, yung sarap ng french fries, sobrang lasang-lasa mo. You must try this all, guys. Yan, try nyo natin itong aking tuna shawarma experiment. Ayan, sa mga bago pa lang dyan, ayan, welcome sa inyong lahat. Ito po si Julie. Ayan, welcome dito sa aking channel. And don't forget to give me thumbs up if you like this video. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please do subscribe to my channel and hit the like button if you like this video. And see you on my next one. And remember, be the reason for others to smile. Bye-bye! Kain na!